Hello, what's that? Ayan, maglalaro tayo ulit. Questing. Reputation. Ito lang lang. Ayan, kamilis. Tagal tumakbo eh. Yung level na ito. Ito tayo sa first. Ito sa baba. Makuha natin sila. Lima ang kukuha natin. Tatlo pa. Ayan. Lakas ng baba. Balik tayo dito. Oh, trabaho. Yan ba't lumayo? Fast travel na lang naman. Ayan. Ang layo. 300 meters. Bakit disconnect? Pinoting ko yung OBS. Follow me! OBS lang. Anak ko. Yan, break time ang na-disconnect tayo. Ano na, ganyan. Tagal. This doesn't bode well at all. Huh? Uno, pen. Yan. Level pa rin. Wala naman tayong gem. Hindi mo nagbigay ng gem. Pwede. Magpapakas ka, di ka bigyan ng sampo. Quit your whining. Itong Yusip na ito. Oh? Shh, quiet. Tayo ulit ang tayo. Ito yung level na natin. 45 na. Swipe. Dito tayo. Banto. Ganda. Experience. Walang rare. Ano ba yan? Puro normal.
Siyempre, yun. Rare. Wala. Ay. Ayan o, ang taas niya. Pegad o. 40 pegad mga lods. Dapat ko na yung lagi yan. Para ang bilis magpa-level. Ayan, nagdag. Conquest. Ito yung sa conquest. Try natin. Ako mata. Finish na. Kailangan lang pang-ups eh. Dito mo, ang dami mong gold eh. Pwede naman mag-grind ng gold. Ayan o. Ayan. Wala sila. Eh, ako nakatapos dito, matagal na to. Itas. Malayo pa lang. Pistas. Pistas tayo. Hanapin natin. Ito. Ano ito? Beautiful mysterious picture one parasol. World Keeper's Gifts. Hanapin natin. Dito.
Are you going to be Tempo. all Okay. Yep. Kung meron dito. Mamaya. Next na. Over there. Let's go. Let's go! Okay, kami sila. Ito. That. Okay. Let's go. Let's go! Up. Thanks. Ano ba yung sabihin ko? Doon sila. Aren't you there? A strange rift formed Laki. in our village. A mysterious some of my people. Then Silva? he told us. Silva's the... Oh, it's unfortunate it appears. I know I'm not in the. Find me some Moon dew flap. as a type of a. If we can. If you go, I'll return to the... I'll wait right here. Please gather the moondew flowers. Go! Main quest. Hurry! Ah, robot. Clue? Oh, but... Makasaan ka, robot? Bonju. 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 Flower. Dami oh. No. Wala. Sakit oh. Tapos kang bawah. Dito. 43 pa. Ayun, tapos. Next. Step.
Mali. Sa may hila. Oh, noisy. Yun, cool na. Pagaling. Easy. Wala ka nag-experience kung binibigyan. Sa quest. Hey! Pauwi pala ito. Ito na rin. Tuloy na daw eh. More of it eh. Pa. Ganun pa. Tugal naman. Yun, Yeah! bago.
akong ticket. Ayun. That. Mm-hmm. Let's go. Let's go ng let's go. So 20 minutes yung live, start ko muna. Tuloy natin yung ulit.